Amo na. Yan. Umpis na naman. May bagong yugto. Ha? Nag-report ka na ko. Ri. Amo? Ako'y kalumnada. Amo? Ako'y kalumnada. Agko. Ako'y kaisura. Agko? Ako'y kabugas. Agko pa? Pwede akong pasundo. Amo? Amo? Lagi nga nakapa. Sponsoran ko nga to. Sponsoran ko nga to ng chinilas. Yung chinilas sa umiilaw-ilaw. Yung umiilaw-ilaw chinilas. Dito ka, di mo alam kung may patay wala. Wala ka sa pabili ng tsinelas. Wala daw! Ay, gogi! Bakit? Dito yata. Ano na? Hindi lang bubong, parang may silungan. Ay, magkapatid. Ilan ba yung 9? Yo! Hindi na bibili. Ay, yung dalawa, naghugas. Hindi yung 10. pa yan dyan. Mag-ano na lang pansaing si Badit. Gagamitin na ba? Talagang may sukat talaga. Sinusukat talaga ng kamay yung ano. Bigas. Dahil kami yung gamitin ko dito. Kaso nakaka... Alay yung metro. Metrohin mo. Turuan mo kasi nuna. Tutorial. Oh, no. Tutorial. Turuan mo pang paano butang. Ano talaga? Ay, talagang kinukusot pa yung bigas. Wala na ako nakabayad ka. Oo, kinusot yung bigas eh. Sabunin mo. Kinukos sa tabi. Hindi pa kayo nakakita. Hindi pa kayo. Oo nga. Ah, kailangan pala pinipitik-pitik. Hmm. Kaya mo maglakad dyan, Edong? Sorry. Kaya mo maglakad. Oo. Meron pa naman daw dyan. Ano yung meron pa? Yung ano yung lang, kung kulang.
Bumakan na, pagpatihan ka. Bumakan na rin sa mga. Ano ba nila? Ano ba nila? Nakapulot ko yung gagawin kong anilyo. Bali, 2 putol na lang. Ako. At ayan sila tatay. Ito lalamig. Dito yan namin lalagay sa ano. Pambiga dito. Ito yung kahapon na nilagyan namin ng biga. Anilyo, pambiga. Lalatagan na natin ito mamaya. Kagawa ko ng anilyo. May dalawang labra pa naman. Asan? Ito po na. Ayan? May isa pa doon. Dalawa ito. Dalawa. Ito, ito pa doon. Doon, ito pa doon. Wala naman.
centimeters mo. Ayun, ang sabi mo. Wala doon sa to, no? Dito. Mula doon sa tingting. 60 centimeter lang. Dito. Hindi yan kita. Tingting. Centimetro, hindi inches. Andun yan sa may kamay niya, lamid. Ganito lang, ganito lang. Ha? 80. Oo, 80, ganito maliit. lang. Yung sentimetro, yung maliit. Kahit sumubrang konti, mag-85 pa, okay pa yan. Kahambad yan. Diyan na lang sa ano na yan, sa hiwa na lang yan. Diyan na lang. Tapos, Diyan ka na lang magmula. ito naman, dito lang. Ay, pakan magmula dyan, papunta dito. Sabati mo, hanggang pa ipasok mo sa puti. Hindi mong balukot niya sa loob ng puti. Putulin mo ng bakal. Off yan. Hindi pa gawin apa. Mahila to. Ano ko muna kuya? Sige. Saglit siya naman. Sukat. Ha? Sukat na natin. Mamaya na. Ay. Aliparin mo na lang ang drone. Kaya lilipat mo na ako. Ayan. Tuloy ka. Halo. Off yan.
dapat yung kabila. Ano? Ano po? Tim, ano ka muna dyan? Nakaksa. Ito ba? Yung natin na to. Ay, extension? Wala. O, extension. Oh. Yeah. Okay. Oh. No. Tol! Diyan ko pa sa baba, di ba? Kapili, bababa ako. Sino kaya naging? Hindi, baka dito. Kasi, luwa yung bakal. Para mayangat ko. May punta yung dito sa liga. Upahan. Bakit pinapataas eh? Ano ba ito nila? Ah. Ano yung kaya na ako? Ito. Natak. Sino niya? Oh, winning grader. Buhay ba ito? Ah, buhay yan. Eh? Buhay. Ano? Itong ground, saan ito nalagay? Gato, ano yung mga ito? Alam. Atakin mo muna ito. Ay, sige ito. Tatlo. Kaya pag alam mo ito. Marami bang ano yung ginawa? Dito na lang. Ito ka sa may kakal. Yung dalawa. Yung ito, gamitin ito. Hindi ko magil. Gamitin mo ito doon.
Asan ko? Ayan, makasal na dyan. Ano? Dito na ako magsimula na. Kaya mo mag-isa? Dito na ito. Ay. Ha? Ay, dito na. Oo, kasi yan. Bro, wag muna kasi mamaya na putulin ko ang ano kasi. Yung Sa loob. Dito ayan ang lalagyan mo. Okay na eh. Ito yung kalukot. Kahit mahuli ang tao. Talaga. Hindi ganyan maluloy. Ganyan maluloy. Hindi naman nakakala ginawa. Na ako at ikaw ay hindi na. Sa loob at lapat ikaw. Ako saglit. Hindi ako pumasok. Bayad. Oh, libre ka na. Ay, hindi ako pumasok kasi may bayad. Sana, 1 may bayad. Yan lang sa labas, ano? Yan pa, sayaw mo. Nagmurot ka pa. Nagmurot ka pa. Punta kayo maya. Kailangan sapatos ba? Yan. Punta kami ni Kenong yung maya. Yung doon. Kaya may tibol. Ano okasyon? Perbata pa. Doon sa may... Kaya may luklukan. May luklukan. Puro daw. May luklukan, meron. Ha? Sa pulo, nakakurbata. Yun, naka-black. Ha? Yung hanap ng katawan na di pwede ng hirat. Alam na. Marunong lang.
kaya iangat yung baka na yun. Ang mali lalagay. Ron! Ron! Anak ka, Ron! Kailangan ka pinupulalamboy niya utol mo. Ha? Pinupulalamboy. Yung pinang paparamdam. Ang alinsaman. Hello, maglabas. Ikaw, ako. Na ikaw at ako ay sa ngagin. Martilyo. Wala.
Hindi ko alam kung hindi ko nagamit. Off hearing. Ha? Ay, bubong na. Ako mapaplat nito eh. Ha? Kung papaplat nito eh. Papaplat nito eh. Iniwatan dito ngayon. Oh. Ikahan. Ito rin tayo. Ito na ano, pinagputol yung call. Ito sa pinagputol. Oh, ito na lang. Saan mo binito? Patay. Naluto. Tapos sumispa. Kasi patay nga sa baba. Tawag na tayo. Hindi, sabi ni Willie, magpahinga muna kayo. Punta na pa kayo dito. Baka ganun. Dapat tayong alin rin. Alin ba yan? Alin to? Hindi, score lang yan. Diyan tayo, di pwede. Ito, electrical na lang. Hindi naman electrical tips yun. Oh, ito, alin ito. Ito na lang, electrical tips. Sa? Ito na lang? Off hearing. Pinak na katakan. Tayong light natin dito. Umiinit ng gusto. Oh, Tumapit siya eh. Tumapit sa maga. baga nga. Eh, walang tamad doon. Baga. Sigurado yan. Balot na ba yung baba? Ano ka mo ito? Ganun talaga pagka... Bibili rin tayo ng ganito. Para doon. Oh, yung isa. Yung Mababa sige. na po. Dito. Oh, palitan natin ng ganito. Baba. Magkano ito bili mo? Ha? I-order mo ito, di ba? Ano doon guys? Mahirap yun pag Ano, medyo, bumaba ka na rin. Pasoy na yung electrical tip sa bag ni tatay. pag medyo mataas. Pag angat po sa welding. Ito katulad nito, kahit sa baba ang welding. Ano? Yung nipper, nasa? Alin? Nipper. Paper? Oo. Yung... Ano nga? Nakakit ko yung pinaalam yung dalawa sa ilalim. Hindi, putulin na tapos palitan mo na bago putulin. Yan. Wala pag ano yun, hindi malagyan ano yun. Ay, naka-welding yan. Iway na lang napapaluktot.
na lang. Before mo nagpasok yun. Yan ang naka-uniforman.